Ikaw ba ay may asawa na o nagpaplano pa lang mag-asawa? Alinman sa dalawa, kailangan mong marinig at malaman ito. Ano nga ba ang asawa? Ito ay kabiyak, katuwang, kasama at kaisa sa lahat ng bagay. Hindi lamang sa sandaling panahon, bagkus habang kayong dalawa ay may hininga. Ito ay panghabang buhay na commitment sa lungkot at ligaya. Walang iwanan, ika nga. Di maaaring pagkalipas ng ilang taon ay nababawasan ng isang letra ang inyong tipanan sa isa't isa. Dapat panatiliin ang init ng pagmamahalan upang hindi pagsawaan. Tama, marami kasi ang nagsasawa dala ng maraming kinakaharap na pagsubok sa buhay may asawa. Kailangan maging matibay ang pananalig sa may kapal. Always put God in the center of your relationship. Tandaan mo ito, kapag nagsawa ka na sa buhay may asawa, awa na lang ang umiiral sa inyong pagsasama. At napakahirap noon maging sa mga bata. Mas lamang ang lungkot kaysa saya kung awa na lang ang nararamdaman sa inyong tinatawag na asawa. At kapag nanatili, tandaan mo, kapag nanatili ang awa, unti-unti nang mawawala ang pagmamahalan ng bawat isa. At kapag pinatagal mo pa, na talaga. Hahayaan mo bang umantong pa sa ganoon hanggang sa humanap ka na lang ng iba? Ngunit hindi ganyan ang disenyo ng Diyos sa mga mag-asawa. Sila ay magsasama sa hirap at ginhawa. Sabay kayong nagpaplano ng inyong kinabukasan at wag na wag niyong hahayaan na may makailam sa inyong buhay. At kapag ginawa mo yan, sa huli masasabi mo na, ganon pala talaga. You need to commit your plans in prayer and again, put God in the center of your marriage. So ang ending, ang asawa ay dapat ako, siya, at walang aberya. Pinag-isa kayo ng Lord at walang anumang bagay na kahit sino man ang makakapaghiwalay sa inyo. Kung ano't ano pa man ang kakulangan ng isa't isa, dapat itong unawain at pag-ibig lang ang pairalin. Walang perpektong marriage, ngunit perfect ang Diyos na nag-design nito. Sabi nga, Genesis 2:24, therefore a man shall leave his mother or his father and his mother and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. Tandaan mo, you are one flesh.